araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Mga kakampings nagprotesta dahil sa umano'y dayaan sa halalan. Dong Gualberto at Pacoy Ortega ng La Union, hinahangaan ng publiko at netizens. Congressman Gico, bagong gobernador ng Pangasinan, Team Api, umaalma. Panunumbalik ng paradahan ng jeep ng Itogon sa Baguio City, pinag-aaralan. Mga kabataan, hati ang pananaw sa mandatory ROTC. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag Rabi Amyanan na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Patuloy ang pangalampag ng mga supporters ni Vice President Leni Robredo sa Baguio City dahil sa resulta ng halalan. Magbabalita, Charles Limon. Imbes na pink, itim ang suot ng mga supporters ni VP Leni Robredo. Paraan daw nila ito upang kondenahin ang umano'y maruming halalan. Dahil ngayon po marami pong mga votes daw na hindi counted or iba yung lumabas sa resibo ng mga boto, mga nasisirang machine. Even in Mindanao, nagkaroon ng very violent na nangyari sa mismong halalan. Kaya yung ilang mga instances na yun, pinapakita kung gano'n natitint yung dapat sagrado nating halalan na pagpapakita sana ng democratic na kahilingan ng mamamayan. Kasama din sa protesta nila ang pagkondena ng panunumbalik sa kapangyarihan ng mga Marcos. Marcos presidency partnered with the Duterte presidency ay ilan sa pinakamalalagim na taon para sa Pilipinas, hindi lang in terms of human rights, kundi even this Duterte presidency, marami tayong naranasan na napaka-inutil na sagot sa pag-manage ng pandemya, napakaraming nagutom, nawalan ng trabaho, edukasyon, even health services, ganyan. Nagsagawa ng kilos protesta ang mga supporters sa Malcolm Square, bit-bit ang mga posters. Isa sa mga nakiisa sa kilos protesta, si Jean. Tindig tayo ngayon kasi ayaw natin na mawalan ng saysay ang ipinaglalaban ng mga maralita, ng manggagawa at ng mga magsasaka. Pero sa kalagitnaan ng protesta, hindi nagpatinag ang mga BBM supporters. Para wala rin silang pinag-aralan, ma'am, kasi dapat respetuhin na lang nila yung resulta ng halalan. BBM po si Marcos. Tumigil na po ba sila? Dapat na ba silang tumigil? Oo, tumigil na po. Sa opisyal na pahayag naman ng UP School of Statistics, malabo ang sinasabing dayaan sa halalan. Paliwanag ng grupo, ang 68-32 na ratio sa resulta ng halalan ay hindi ebidensya ng pandaraya. Pinuna din ng grupo ang mga kumakalat na analysis sa mga nagsama-samang boto sa bawat update ng COMELEC.
Ayon naman sa grupong Movement of United Mothers Against Terrorism o MUM, malinaw ang pasya ng taumbayan na ipinagkatiwala kay BBM at Sara Duterte ang pamamahala sa susunod na administrasyon. Yun nga lang ay may mga grupong ayaw kilalanin ang resulta ng halalan at ang masaklap ay nagpapakalat ng impormasyong balot ito ng pandaraya. Giit ng MUM, ang mga grupong ito na kaalyado ng CPP, NPA, NDF ay nagpapanggap na protektor ng demokrasya. Panghuli, umapila ang MUM sa mga taga-Cordillera na isantabi ang mga panawagan dahil ito ay panggulo lamang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hinahangaan ngayon sa social media ang naging aksyon ng magkaribal sa pagka-mayor ng San Fernando City, La Union na sina Dong Gualberto at Pacoy Ortega. Kung bakit, alamin sa kwento ni Randy Guzman. Naging isang magandang tagpo ang pagbisita ni incumbent La Union Governor Pacoy Ortega sa opisina ni incumbent at muling nanalo bilang alkalde ng San Fernando City, La Union na si Dong Gualberto. Bagamat mahigpit na magkatunggali sa pagiging alkalde ng lungsod, hindi sila nakitaan ng bahid ng galit o tensyon sa isa't isa. Ourselves, and the only way we can really move forward and progress as a nation is for us to really come together and start working together for nation building. So again, congratulations, Mayor, and may God bless you, may God bless the work of your hands for a better San Fernando for all of that. Ang bagay po na we will be able to unite, we will be able to join forces in continuing process here in the city of San Fernando. And we all want to serve. Lahat tayo, we have the same intentions. So natin pagsipitan po ang ating city of San Fernando. And baliting out, ang politics po talagang isa lang po yung mananalo, especially for one-on-one positions. And it's a blessing from God na I was given the opportunity again to continue leading the city, serving the city. And kailangan ko rin doon, sir. It's for the common good, it's for the good of people of San Fernando. Ikinatuwa at kinaantig ito ng puso ng mga taga San Fernando at pati na rin ng mga netizens. Komento ng ilan, ang dalawa raw ay simbolo ng pagiging mapagkumbaba at maayos na pagtanggap ng pagkatalo. Nanalo si Gualberto na may 33,284 votes laban sa 32,446 votes ni Ortega. Formal na siyang iprinoklama noong May 10. Ito na ang kanyang pangalawang termino bilang alkalde ng San Fernando City, La Union. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bagamat hindi pinalad na mabigyan ng pangalawang termino, nagpasalamat pa rin si Mayor Mark Brian Lim ng Dagupan City sa suportang nakuha nito sa halalan. Magbabalita, Charles Limon. Bagamat tapos na ang kampanya, mainit pa rin ang nakukuhang suporta ni Mayor Mark Brian Lim. Busang aming pasasalamat sa inyo dahil yung ginawa nating campaign, yung mga paghihirap natin, yung mga pag-iikot natin, ginawa natin ang lahat ng ating makakaya para manalo sa eleksyong ito. At bagamat hindi po tayo nagwagi, kinakailangan pa rin natin ibigay ang ating support at pagmamahal dito sa 7 konsehal na kasama natin. Maluwag din niyang tinanggap ang pagkatalo. I wish them the best of luck. In fact, I pray for them that they will do their best for Katipeños. Kaya po wala pong sakit sa aking puso o sa aking kaisipan o sa aking pagkatao. Wala po akong sama ng loob kahit kanino. Ako po, kilala ko ang aking sarili.
Kilala ko po ang aking sarili. I know who I am. I know what I am made of. And I know that I only have love for Dagupan City. Ito ang unang pagkakataon na pinagsilbihan ni Lim ang Dagupan bilang mayor. Sa huling tala ng COMELEC Dagupan, papalo sa 55,042 ang nakuha niyang boto laban sa dating mayor ng Dagupan na si Belen Fernandez na nakakuha naman ng 67,499 votes. Sa social media post nito, pinasalamatan ni Belen Fernandez at ng katandem nitong incumbent vice mayor na si Brian Cua ang mga sumuporta sa kanila. Iprinoklama na ng COMELEC ang magkatandem at mga bagong miyembro ng konseho ng lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, Congressman Gico Huwagi bilang bagong gobernador ng Pangasinan. Team Api, umaalma. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ipinoklaman na si Ramon Gico III bilang susunod na gobernador ng lalawigan ng Pangasinan. Nakuha rin ng iba pang kaalyado ni Gico ang ilang pang matataas na pwesto sa lalawigan. Magbabalita, Randy Guzman. In the contest for governor,
May 9, 2022 national and local elections. Ramon Rico III of the Nacionalista Party prevailed with a total number of 888,727. Ganito kalakas ang palakpakan at hiyawan matapos iproklama ng Provincial Board of Canvassers si Ramon Monmon Gico III bilang ika-30 gobernador ng probinsya ng Pangasinan. Tinalo niya ang kasalukuyang gobernador na si Amado Pogi Ispin III. Matapos ang proklamasyon, kasamang iba pang pinuno ng Team Aguila, sinagot nila ang aligasyon ng Team Abante Pangasinan Ilocano o API na nagkaroon daw umano ng dayaan. The facts and figures of glaring massive cheating are very obvious. The concerted efforts of the pseudo-political bigwigs in the province aimed at destroying the Espinos and their allies who are in power unfolded this electoral process. Our incumbent governor, Amado Pogi Espino III, who is eyeing his third term based on COMELEC tally, lost by a historical margin. Unbelievable, I must say. Hindi po kapani-paniwala. We say this because we have persistent complaints and documentation of PICOS and VCM machines manipulations. Hindi rin namin mapapalampas at ang lantaran at garapalang pandaraya kagaya ng nangyari sa bayan ng Bayambang. We have numerous supporters in Bayambang and we are gathering sworn statements from voters because it is impossible that we lost in that municipality 18-0. We believe that this is the handiwork of an IT operator who is an incumbent mayor. Masyal lang noon yung kalabang ko noon, dala-dala 3 duwende. Pagkatapos, pakaway-kaway lang, kagaya ng ginawa ngayon dito sa eleksyon na ito nakaraan. We want to tell you that Mark Cojuangco just arrived in the 2nd district, dito po specifically Lingayen, more than a year ago. May kitlang isang taon siya dito. He does not speak the dialect, Ilocano or Pangasinan. Naglalakad siya dito, pinobserbahan ko yan. Naglalakad siya dito kuminsan sa baywag, dala-dala yung aso. Wala mang bumabati sa kanya. Nagmotor kay dyan, wala namang mga tao dyan sa kalye, wala namang namamansin sa kanya. Ni hindi nagmi-meeting dito. Ni wala silang mga meeting sa mga barangay natin. Ni hindi siya nakit sa mga barangay, mga mangilang-ngilan na napuntahan lang niya. Okay? Nanalo siya ng malalaki sa mga barangay na hindi siya nakita, kahit minsan. May mga factors tayo na-obserban dyan. Number 1, yung survey. Nagpalabas sila ng survey lang dyan, yung gawa nilang survey dun sa online survey. Tayo po nagpa-survey tayo ng 3 beses. Pinakawabang nakuha ni Gupogi sa mga survey po natin, 64. 32 po yung kalaban niya. Undecided po yung iba. Ganon din si Jomel. Pinakataas pa ni Jomel, 70. Pagkatapos hanggang 28 lang po yung si Mark Cojuangco. Okay? Banong po mga trends na nangyari. Kaya hindi po kayo maniwala na matatalo yung daong bata. At saka si Gupogi po, nag-ayuda po yan. Gumigising na madaling araw. Sinasabihan ko pa siya, padala mo na sa tao mo yan. Siya mismo ang pupunta sa mga barangay, sa mga tao. Siya mismo, hindi pa. Ibang-iba naman makita ako doon sa kanila. And I think some of the barangay captains who are here know that. Na ilang beses siyang nabigay ng mga ayuda. Pagkatapos pupunta pa. Ganon din po si Jomel. So nakita yun itong dalawa to, na anak ko, hindi dahil anak po sila, sa mga barangays natin. At ina-appreciate nila yun. Ngayon ang nangyari, natalo sila sa mga barangay na pinupuntahan nila. Samantalang hindi man nila nakita doon, itong mga kalaban nila na napunta sa mga barangay na yon. Good morning to everyone. The eagle has landed.
Sinagot naman ng Team Aguila ang mga aligasyon. Naikot ba nila yung 231 barangays ng distrito? Naikot ba ni Governor yung 1,333 barangays? O natapatan niya ba yung 1,200 barangays ni Governor Monmon? Tingin ko po hindi, kasi marami pong hindi nila napuntahan. So sa effort po, wala po kami. Nagigising po ako alas 4 ng umaga para nasa barangay po ako ng 6 o'clock. Ganon din po siya. Nagagawa ba nila yon? Lumalakad po ako sa Baywalk. Hindi para mangampanya. Para po mag-exercise ako. Fitness. Dala ko po ang aking aso dahil anak po yan eh. Yung mga anak ko malalaki na may sarili-sarili ng buhay. Nagdadala po ako ng plastic bag sa bulsa ko para pag dumumi ang aking aso sa Baywalk, pinupulot ko po yung dumi at tinatapon ko po sa basura. So, kakaway-kaway lang ako, kasama ko po yung maliit na tao, nanalo na tayo. So, walang pandaraya yun, gaganon lang ako. Nanalo na. Ibig sabihin, you have captured the imagination, the trust of the people of Pangasinan. Naniwala sa iyo. Siguro, ay mas kapani-paniwala ang itsura ni Monmon. Ayun siguro ang na-instill natin sa ating mga kababayan. So, hindi issue yung pandaraya dito. Sa kanila na rin po nanggaling. Na ang Aguila, kahit kumaway lang, at makipag-fist bump sa ating mga kaprobinsya, makita lang tayo, marinig lang tayo magsalita. Nagtitiwala na sila, nagko-convert na para sa atin. So, yun lang siguro. Imagine, I have covered more than 1,200 barangays. Na sa bawat baba po namin, mababa po yung mga 300 tao, 500 tao. Meron, I would say, nasa 1,000 pa yung tao eh. So, imagine yung 1,200 na yung naikot ko. At yun yung average number ng mga audience. Imagine kung ilan yung, yung nagtiwala sa iyo na nakita ka lang at nag-hope na sana may bagong administration ang Pangasinan. Giit ng Team Aguila, susi ng kanilang panalo ay ang magandang samahan ng grupo. Pinag-aralan din daw nilang maigi ang estratehiya at organisado ang pangangampanya. Higit sa lahat, ayon kay Kiambao na binansagang godfather ng Team Aguila, kalidad ang kanilang mga kandidato. What they call this? Espino fatigue. Pagod na siguro tao. 15 years is more than enough. At they have not provided the required public service. Siguro, hindi satisfied ng tao. Pinag-aaralan pa ng Team API kung ano ang kanilang magiging legal na aksyon kaugnay sa resulta ng halalan. Giit naman ng Team Aguila, tanggapin ng Team API ang kanilang pagkatalo. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Pinag-aaralan ngayon ng pamahalang lungsod ng Baguio ang panunumbalik ng mga jeepney ng Itogon Benguet sa Central Business District. Magbabalita, Charles Limon. Plano ng pamahalang lungsod na i-develop ang Lacandula Street. Pero bago ang development, iling ng mga tsuper ng jeep at mananakay ng bayan ng Itogon na ibalik ang paradahan nila ng jeep. Appeal to them to not to forget to them na sana yung last na appeal natin is yung lahat ng associations, PUJ associations, ibalik kahit na one slot per association, PUJ association. Tapos yung paradahan is slant sana siya. So ang response ni Mayor doon that I remember is he's going to issue an EO for a 2 weeks experimental, no? Hiling nila na ang buong one lane ang gamitin. Yun lang ay may kalituhan dahil dapat hindi buong lane ang gawing staging area para sa experimental stage. Parang merong misunderstanding doon sa pag-request ng pag-implement ng tinatawag nating experimental. I will inform the mayor
yung napag-usapan at may pakita sa kanya, and hopefully we will be able to resolve this particular misunderstanding sa pag-maintain ng ating mga roads sa management ng mga jeepney associations within the area. Payag naman dito ang Barangay Kagitingan na siyang may sakop sa lugar. Kaya nga, kung sa aming mga opisyal, mas gusto na namin na maibalik yung mga asosasyon kahit na tigi-isa lang na jeep na agsinsin no blood da po. Di ba? At least, ang city may pakinabang, ang barangay may pakinabang, lahat would benefit kung ano yung nasasakupan natin. Ikinatuwa naman ng mga driver at mananakay ang pag-aaral. Masyado raw kasing malayo ang paradahan na ngayon ay nasa Happy Glen Loop. Kung sa Happy Glen, mas mapuporwisyo ang tao kasi maglalakad pa sila. Lalo kung may mga bagahe. Ganda sir, para hindi naman malayong nilalakad namin. Lalong-lalo na pag tag-ulan. Mababasa kami. So okay lang sir na dito yung Tatalakayin pa ng Transport and Traffic Management Committee ang nasabing suhestyon bago ilabas ang executive order na magpapahintulot sa pag-aaral. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga kabataan, hati ang pananaw sa mandatory ROTC. Ang kwento, susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Plano ng magiging bagong kalihim ng DepEd na si Sara Duterte na ibalik ang mandatory ROTC. Hati naman ang opinyon dito ng mga apektadong kabataan. Magbabalita, Ran de Guzman. Ay, oo. Yung mga gangster, yun ang problema doon sa may gansa Sa loob ng 3 dekadang pagbebenta ni Nieves sa Burnham Park, saksi raw siya sa mga kaguluhang dala ng mga pasaway na kabataan. Mga nagbabatuhan ng kami ang tagatawag ng pulis sa City High.
Marami kasing ano dyan. Nagbabatuhan sila ng bote doon sa may gansa. Para raw mabawasan ang ganitong mga insidente, pabor siyang ibalik ng mga paaralan ang Reserve Officers Training Corps o ROTC. Disiplinaryo naman ng mga sa ROTC, di ba? Pabor kayo? Pabor ako. Hati ang opinyon dito ng mga apektadong kabataan. Malaking tulong po dahil po malaking tulong po sa sa pag-build up ng katawan ng isang estudyante sa ng stamina. Feeling ko yung mga na lang siguro yung mga may gusto lang kasi hindi naman lahat ng kabataan is pare-parehas po yung capability at saka yung tawag dito yung ability nila kung paano sila pumasok sa ganung sa ROTC. So isa ang pagbabalik ng mandatory ROTC sa mga paaralan sa isinusulong ni Presumptive Vice President Sara Duterte. At kagabi, mas naging malaki pa ang tsansang maibalik nga ito matapos i-anunsyo ni Presumptive President Bongbong Marcos ang kanilang unang hakbang para sa bansa. That our incoming Vice President has agreed to take the brief of Department of Education. So si Inday Sara, sabi niya tinanong ko sa kanya kung kaya niya yung trabaho dahil mahirap ang trabaho ng Secretary of Education. Pero nag-agree naman siya at palagay ko kasama na diyan dahil she is a mother and she wants to make sure that her children are well trained and well educated, and that's the best motivation that we can hope for. Sa pahayag naman ni Presumptive VP Duterte kanina, ang plano ay may kaugnayan sa hangad niyang tumulong sa pagpapatibay ng pagmamahal sa bayan at disiplina ng mga susunod na henerasyon. Taong 1922 nabuo ang kauna-unahang ROTC unit sa Universidad ng Pilipinas. Sinundan ito ng iba pang mga paaralan. Taong 1935 naman, pinirmahan ng nooy presidenteng si Manuel Quezon ang Commonwealth Act I o ang National Defense Act of 1935 kung saan ginawang mandatory ang ROTC sa buong Pilipinas. At noong World War II, naging kasangga sila ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa paglaban sa mga Hapon. Naging optional ang ROTC taong 2001 dahil sa isinabatas na National Service Training Program Act of 2001. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.